Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing hindi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulog jo, iti ito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga roden drugyan, papagayam kit napudot, api napudot. Dito yung pakasalitaan, ipagayam tayo yung June, pakasalitaan, idi kalman laeng pakasalitaan, ako na ito yung sagudayin nga rotisura, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi kasta taon itiragsak ko kabota kalpasan ti inem nga bulan may nga semestre manunemi apanagaram ko kini at nagana kini kata nagana kini lani talo no may nga semestre manunemi ti panagaram ko kini lani idi aklunen nan ti panagayat orek na palagtung ako na, yes! Sabay panangarakop ko kenkwan. Inidamo kita ket manong naimi gamata. At upat kami tika duwabi. Ay para kanya ket kasla dududwakam lang. Orek gulagol idi impilit ko manong naimi nga niya sa dagtirupa kitirupa na ket iti mo na undaway nga naamalak nga nananam ko dagitibig na. Jun, nakalalis to ka. Ala! Hindi ito eh. Diyan kami mas balat tiraksak ko lani. Kamu dyanan na. Let's celebrate. Kasano ko pa nag-celebrate ta? Nalpasit ni klase na. Oh, maudin na ito yung semestre. Agraduar tanton. Mabalinin. Mabalinan ti. Mabalinan na garamit ti anak. Luko-luko ka mo. Kakaklon ko lang panagayat mo. Sa mo kat ibaga nga. Garawat ang anak. Oy, sa akong tuloy pa ay da ito'y oy. Lumalpas ti kasar. Ngayon ti kayat ko dyan. Abaman nga makapagturupos ta. Agtrabaho daw within 2 years. Kalpasan na sundot na nagkalaysata. Diyan kahit namin nga mapain ni mama. Isudakin ni papa. Ni papa. Ni Chong kurak ko ma. Ano nga Chong? Hindi pala ubingak. Nga naulila akong diya ma. Kaya ba't may kaduhang asawa ni mamang ko. Ti father ko. Kaya so ita di awawagak ti Chong. Nga iso ti kang runang nagpabasa kanya siyempre. So ti breadwinner. Kaya mo sa ako natin mo? Ada. Habagrador na pa lang ti elementarya. Ada palit high school. Babae lalaki. Babae nga padak. Iso ni Gina. Kaya chika, makapagturupos ka na planom. Kaya gurno nga. Sa tandog kasar. Awan ti pagbasaem nga kapsat mo. Just in case. Ada, ang kayamat ni mama. Ada mat sang kapasit nga negosyo ni mama. Kabayan ng nga tamad nga pagbasain ni ading ko. Talugang mga kakapsat. Siya tinauna. Sumarunumat ni Laila. Ken, may sabi babae. Ni Fritzy. Siya klang lalaki. Kumusta ka ba papang mo? Abay, nabalo mo't tininanang ko. Ni mamang ko. Agpatpato ta. Nabalo mo't tinanang ko. Nabalo mo't tinanang mo. Ngayon saan nga nag-asawa pa ni mother ko? Ngayon ni mother mo, saan nag-asawa? Sa tagayang. Naawis ko manong nemi nilani nga nang celebrar dahil nga panangaklon na kaniyak. Nakalpasan nga nalpas ti klase mi dahil nga malem manong nemi
Inayaba ako ni Suna. Sa ako napan sinakayanan manon na iti motorsiklok. Lumubong kan. Pamananta. Tulog sa balay. Ipakada mo ka dagiti parents mo. Ni mama mo, stepfather mo. Agdate ta. Celebraran tati. Panangaklon mo ganyan. Kaya pamananta ka ron. Sika. Narkayat mo. Igit ti bay. Uno igit ti karayan. Beach resort. Uno river resort. Ori na tuilatan. Basta kadwa ka. Kinawad na gusto mong pasama ka na ta. Kano ta nga gawin? Nagpatigat at 9 o'clock. 9? Ulit ako magklase ng bigat. Sige, itawag ko ngorot ka ni mama. Ibaga maladawak nga gawin. Makaiskorak lagi din ako nagtinakam kumano. Dadi magas kami iti may isa nga convenience store. Kahit nagala kami kanagiti kayat mingalain sa Ramsam. Inlibas ko pa itinangala ti arak mano. Empalite. Wait, empilite. Maditag beer ang kamamartik eh. Empalite manong name. Dati may isang litro. Opo. Adong si Cheres tinalak manong name at magusgustuhan na. Kaya makananon kami ni may isang beach resort manong name. May isang cottage nga adan iti siled. Tinopaan mi. Wine open. Ngimad pa nakasilid na. Tapnog balin nga close cottage. Nangina manong name niya. Okay. Itiruar. Dito'y kami nga nagmerienda. Dito'y kami nga nagpulutan. Dito'y kami nga iminom. Ala, June. Diyan ka mo nga dagayam ang tugot. Ginatag mo nga arak. Kaya saan ka ba't pilitan na doon mo kahit mabinom? Baka mabarteg ka, kaya nag-drive ka. Motorsiklo mo't nga ron. Di, nag-uberneta. Anya? Alas 9, timbaga, 9 to 10, itimbaga ka panagawid ko. Hindi, maawatan na kanto ni mamang mo. Ibagam to ang ingawid na ka. Gabutawan ti mangitulod ken ka. Uno di mangitulod kumaken ka ket nabarte ken. Di umiyang kalayangan. Naloko ka, amukla ko ma. Awan ti magdanagam sweetheart. Di ka man kakaiso ng alas sem, dito naggraduar tanto. Ito naggraduar tanto. Kasano sa anak pa naggraduar kaya masigugak. Di mo itulog. Gusto ko mga jak itulog. Bayam. Orita, adalat itugtugot ko nga kondom. Siguro aramidem ka nagdi sa bali nga nobya wala. May kamanuak. Sinot nobya mo sa bali. Ha? Siksi ka lang. Abi nga, adreserbang nga kondom nga magbagam. Ar-arak lang yung wallet ko. Just in case ko na. Iso nga kas pagarigan na masamak ka na ta ita. Ako pagdanagam. Tanakakondoma. Naka-first base ako manong. Dato langin langlanganan at talaga nga mayat manong. Kahit naman siguro nga may experience ti makipag-sex. When? Nang runa manon na imikit na pilit kong iminom. Abang amin kayo ito uminom ka nagsagor. Abang ka na imas nga na imas o damo. Yung madamdama ipidwam mayatin. Kadi alaman? Okay daman. Dita. Mayat matin. Okay na. Mo nang imas na tipulutan ta. Magustok dito yung ginatang mo. Karabukob. Karabukob ti manok. Amin sa nga partes ti manokan kita. Mawaling kanin. Pati dot-dot. Malako pa yan. Pagkurikor, di ba? O na pagpunas. Diyala kuko na ti ang mabalinin. Diya kuko. Pati sipit. Ada pa yun. Ala. Uminom ka pa eh. Tumawag ka pa. Manong name
Idi mariknan nila ni ti inum na kumarkarab asen manong. Sana ibaga anadagaang kat kahit nakanuntiag digos. Inikat na manon name iti t-shirt na katilangin bra tinabati. Sana imbaban ti pantalon na manon name katilangin panty na tinabati. Oy, pamanam, inagdigos. Agura ka. Aon to pagsukatamon At agin tugot mo nga panty, bram, pamagaigton Di pala kami ikatan. Hala! Ora tarabimatan. Nagatumpelat awan. Awan nga talaga. Alas sumra ka rin taon nagtekatam. Tamno, ano tumalapantim no? Dado tuwalya. Danala ka tuwalya. Pagbalabal mo pa lang tabagim. Sa into no, adakan dyan before nga tumapog ka, ikatam jibra, ikatam ti tuwalyam, sa tumapog. Di mayat? Kasi, muti mga rin. Iti sumrek manong nemi ti uneg. Sinarunok ko na hananadlaw. Idi tanaykat ng tibrana. Kendi pantina manong nemi. Alain na kuman ti tuwalyang ibalabal nang imigawid ko ti tuwalya. Nakikito, John, alam mo tinata tuwalya, ibarabat ko na alam, nakita mo. Baba mo. Anak ko. Manong nanyapay nga rin, bakit nakita ko nagpintas ti supog di ito mga mansanas na manong. Tayo ti baba, manong nemi. Nakarasrasay ti kaladaan. Makita mo lang tang lumablabasit. Kimapo manong. Inarakop ko manong nemi sa ko inamalaan di kiti lips na John kabayatan manong nemi nutuk di kiti bibig na kastawan nemi ti panang masahik panang pisil-pisil ko panang ramas-ramas ko di kiti duwa nga mansanas idi barukong na manong natangkang nagmayat virgin na talaga John inagkaktitingid na manon nemi sa tipuon ti barokong nakalpasan na kinagat-kagat kong John John ipay dakon manon nemi kat matangak bagtan masarutarapak yung kuwan kat kastaw na yung manon nemi di panang karam ka mapanang kagat-kagat panang kirap-kirap ko karag ito duaman sanas kastaw na may ti asog na manon nemi masaktan man ngam na imas ti sakit na gagang nga virgin manon nemi di kiti baru adda ti barukong sa nagdakiwas met manon nemi tidakulap ko iti baba ket pudno tinakitak nga narasay pailaeng kalidaan sinapol ko di bugto nga pernas ket pinirit-pirit ko John sa ako sinukit-sukit ti ruangan ti kuweba manon nemi pinatas ko manong nemi nga sulos-sukunan ti ruangan ngam sana kabaylan ti ramay ko napangkukit nga pinagkapagkalan manon nemi sa ko impababa ti ulok ket ne ti dilak manon nemi tinang kuri-kuri ti ruangan kastawarin ti panakakikin John Oin manon nemi nakapapaod ang panang romansak kanilani. Sa di mo may bayag manon nemi amuna batan nga tuladen tinaramid ko. Tapi natas kumat nga siyak takin baba manon nemi kitrima bawisuna. Hinagkaragkan namat ti barokong kumanong nga kinagat-kagat namat manon nemi ti basit aman sana kung ano man sinita. Lani glaing ka. Yung bababa naman ti ulo naman nung nimi kalpasan na kit insubo na. Insubo naman nung nimi nga ginalgal. Ginalgagalgal na. Kas lamangan ngagpeson man nung nimi na. At dog. Amo naman tiramidan na da siguro na buya na. Tinanggal naman ang nemi sa nakit na pandinil
dinildildilan ti ulo ti kubra manong ne. Lani, ket gabot gumana takon manong ne mimpaidak manin isunang isumanen ti akin raba akin dada akin baba. Kalpasan nan in kalawakon manong ne mi tinagbaitan digiti legs na iti panang isagak karili duwa nga tumin ko. Amo na siguro manong ne mi nga usata kon nga pisang kon ti talon nga dito gapunan no api nga nagsagana ko nam. Idi taddan manon nemi ti ulo ti kobra nga manggayat nga mangperdin ti ruangan ti langit daytan nagsagana kempet idi tayo gusod ko no John rimsuoden manong nemi kalpasan nga oral naglituok iti panakabriyat manong nemi ti talon ti langit. Una naman manong nemi oral nanaltuok man rimsuoden sa akas taon iti panagdakiwas ti kobra iti uneg ti kuweba daytan tinadang pagwalaan manong nemi nila ni ako na John Basta unayan manong nemi di panang paspas ko ket ori naklaki na yat ketan di baga nga mapan ganon ni suna. Nariknak met manong nemi nga dadang di manumen iti baba iti una. Ket kalpasan nga linukayan nak panangkep na kaniyak. Intuloy ko lang tinagbiyahe manong nemi biyahe langit. Paspaspasan manong nemi nakaringrig gurmedlat tanilani ko na John mapalakbat ba na ang gandang tanilani ang gandang nakapapaot ti panagkinayat ket mi manong nemi ore kamla saan nga umangis namiimangis kamat laing iti tamangsan kami ket kastawarin ti panagkamakam digiti analalmi. John Lani, thank you Lani, nakaimimas ka nagmayat gayam aguri ka apay di mo ting kabilin ti kapotem tekudom mo. Huwag man niya. Di mo timbalagip. Namunagat ka fertil ko. Makagsigugok yun. Kaya ka mga problema mo kit nakasaganak maging kasarkan ka. Agkasara ka dago sa mamang makaturposa ka mo tama di. Abe di mo yung palagip. Abe di mo yung panday ka mo kaputem, pwede ka nagusar ti kondom apay. Usarekto na maminsanin ko na. Alam maminsan? Usarekto ito no ipidwata. Di mo kayat? Di mo kayatin? Man. Okay man lang? Okay. Allah. Yung kanikinibag yung graduarak to nga virgin. Ito, sa anak ba ito na virgin? Ang abali Dandani ka mati nagturpos. Dandani mati pa nagturpos ta. Ano ko mo nagdiferensyahan na ti idi kanita? Nung nasapa ako mga na dun silya. Kanit ita nga naladawa. So wala iso Basta graduarak ka saan nga virgin. Mamano lang kami di kiti virgin nga graduarak. June. Sa anak to nga babawi. Kabutamok ka din ak tubaybayan. Kan pa-check. Nga datatag-asawa. June. Mayat ka manin. Mayat ko manin, June. Mapit lang arat. Abay. Amon nga oksuban pa Amon nga oksutan. Ipangkubad na kondom. Babaamon. Sa amon nga impanitida mo.
kasanunod nakalak tayo. Observino na, kan madmadi ka nun adakondong. Gusto tako lang. Isusan ko rin kabilen. Hanin. Kastalatan. Siyak mat iti kinrabaw. Siyak mat iti... June. Lani. June. Paspasak, June. Sabayang mat, June, tabarukong ko. Ayan, bimangunak manong naming at inamalak na gitiduwa nga man sanas na. Kinagat-kagat ko kabayatan manong naming nga. Tugtugawan na kapangato, pababat, paatong na manong naming. Sana pala iyok-kuyok na manong naming. Gusto ni malatat parang kirap ko ka na kituman sanas di barukong na dinamutikwan na manong nemi talaga madagdag nagmayat kaya mabalak mo rin dyan dyan mabalak mo rin namin talong arikos manong kalbasan na rimor kami saka manapan itibay-bay nga nagdikos. Nakaragraksak kami manong naming agsinsin na yun. Nagpadpada kami manong naming awad suot na ko naman. Yan tangin trabi katakam lang tigdigdigos. Naging kinamatan kami nga awad nakasuot ka na kami manong. Lumakamatak, magamatak, maarakop ko, maagkak digribibig na, agparinto mga itisangwanan na tapno. Diyos. Idiigid tibay-bay nga mismo manon nemi ti kadaratan, awang pekit up mi aman. Nagpino ti kadaratan kit dito'y manong. Napadasan mi, iti nangaramid manen, iti kayat mi, kalpasan nga enak inyusok manon nemi, ori madardaratan ti bagimi, hanlakit madaratan di uneg ko na. At nakasarak mo, di awan pag naan ti darat. Agtin tinulid-tid kami manon nemi kabayatan nga nakaangkla. Numanen, ibaga na nga mapanmanen kat mapanmanen. Sakam dumanen tumapug, tapno mabugwan ti bagimi nga darat-darat. Sakam to sumangat manong nemi, tulimot uminom, ken na agmirian da mga nagpulutan. Samin tumanin aramidan iti uneg ti silid ti kate. Idagbalaw isula. Anong orasin? Alas 11. Allah! Napanggoy baga nga overnight na. Kasano nga rin dyan balay? Di tumawag ka. Hindi kita na tiralo. Iti cellphone naman nung name gusto ko. Hindi miss call ni mama. Allah. Tawagan mo na. Kaya ko na. Awan ti bang itulod kang ka. Tara, ada bang itulod nga nabartek ko ng delikado mo. Awan nagmaneho. Sige. Tinawagan ng ordi mamang naman nung name. Sino ka doon ni mamang mo dyan? Ni Chong. Handa ka nung nakaturo. Liplabas na hanuman. So na lang ito sakpat na adaan ti adi. Imbagking ka, tadadwa ading mo. Siyak. Ewan kaya impatay ti amam. Pinaltugan da. Damo, mistaken sa. O mati amo ka basol da di papa. Tapos napaltugan da ko ma. E di ko nangasaho man ni mama. Ngaisulitan ni Chong. Diyay. Ako matanti kapsat ko. Gumanat na nga ruden nga madaan ako matapo ko. Hindi, pagkisan to. Baka nagbalin kat adan to apo ko dan. Hindi ako mapay kahit numabalin June. Bigaten manong nemi, idi agawid kami. Babangko ko maitulod iso nang dinakayat manong. Nangalalatan ti tricycle pagluganan ng agawid. Simang patak mo dito balay manong nemi, agman Mario Josep ni mama. Inaramid mo anin John, anak. Tawag-tawagan na ka naka-off data cellphone mo. Ngaging ganay takat naka-off lang. Sorry mama, nalipatak yun yun. Isus, apo ay.
No, da kumamat kas dyan emergency nga sa amok masagpatan, anak ka open kumalata ta cellphone mo. Tapno amo mino, ano tite mo kanada, no anasyate ka sa sahad mo. Mamahon, pagdanakan nyo nasyate ka sa sahad ko, nakasangpet ako. Abi nga, kas na talangam, kas laka na napaksuyan. Mamamat. Napalam ngayon. Napanak nagibales. Ano ta ko na? Ano ta ko na? Awan. Napanak nag-date. Nagibalas ko nam sa. Ano ko ba pag-usarat nagibalas? Ano ko ba naskin ng ibalas ko? June, adun nga tawon tinapalabas. Amo kasama pala malipatan. Ganda kayo, mama. Nalipatan yun? Nalipatan yun nga timay sang aldaw. Kat pinanawan tayo ni Papa. Pinanawan na tayo ni Papa. Amo no, nagsalusod kanya. Apeng awan ti amam ko nada. Natayan ko na. Gabutay bilang mo natayan. Ngayon kita pudno na si Bibiyag. Si Bibiyag. Nakita mo? Ako ba nakita? Imamok na sa dinutayan na. Ken si Bibiyag. Apay ko yak ma? Inutayan na. Apay no bakit na mapanyok kitaan? Haan na, sa lutsudak lang. Kada ka di ba lang ayat nga mariklayo king kuana, mama? Awanin. Taorin no kayat ko kas pagarigan. Di namat kayat. Kadadamat nga napatpatag dyan babae na. Ngamda tayo. Mano nga tamat putot na. Sino? Di ba bangyo? Manuti putot na ka na dyan nang isukatan na ka na tayo. Diyan mo, mama. Kaya naputot na kayawan. Diyak laki din nagbindot anak. Nangigkuita timbagam. Napanak nagibalas ko na. Ma, ano ko matibalas ko? Nagkamali kayo lang, tindig pa nagdengag. Uno siyak tinagkamali, siyak tinagbindot, hindi balikas ko. Awan ni magbagakasta. Ngayon na kaspagarigan, takastaman tinangig ko. Kat kasta rimwar ka ng bibig ko. Hanggoin ranta. Abay na ranta mga gibalas. Ano ko mat pagibalsak? Ano ko mat aramin na gibalsin? Siyempre nasakit tinakim. Nakim mo. Tikas di nga naramid ni papang mo kada tayo. Kahit mo balsin. Ano ko pa nagibalas ka? Ipakat ko sa pagarigan. Uno saan kat na jay nangagaw kang kuha na tikayat mo pagibalsan. Talay bagbagay mama. Panawang kayo man lang yan. Nakuha rin tuturog ko. Oray ta namigata kon. Inak maturog ba? Alalala maturog ka. Ano talaga kahit mo pa iti maturog. Dahil jay nga inaramid mi manunay mi apa nakalipat kanilani. Kahit na ulit-ulitan. Tapos ta weekend nag-date kami manunay mi ag-overnight kami ti beach. Agpapas kami arig nagpatpat ng mano. Aging ka nga nandanin iti pa nag-graduar mi iti pa ka muna kanyak. June, masiko ka kon. Masiko ka. Kenapa kita nagaramat akmat kondom? Ano nagaramat kondom? Pulos ka sa mo inaramat na kondom mo. Nga data wallet mo. Alang araw din. Kit. Agkasartan? Hampay, agraduar ta pa lang muna. Sige. Agraduar ta pa lang muna. Orang samot pa yung madlaw. Kaya rin ito makapagraduar ta. Sumunod ka at trabaho. Haantang na sumunod ka trabaho. Basta makapagraduar da. Ni kasar na. No amuan da. Ni pa man ito. Kinichong. Ulo. Sika ngamin. Api nga siya. Iba ka mga gusto na kondom. Mambat kayam. Iba ka nga gusarak sa aglat ng kunam. Wala ito sa mamat ginusar nga dagos.
Ako ti pagtanaga. Bunga tayo. So agad nanat ka. Tayo ito makapagdurpos ta. Planun tanto ni panagalas panagasawa ta. Ngayon nagturpos kami manunemi dadilaangan kalpasan iti programa. Graduation program. Tinaudin nga pa nagkita mi manong. Uy. Ni mama, tinangkuyog kanyak siyempre, kat ni mamang naman, tinangabay kang kuwana. Ngam sanak inyam amu ni mamang na. Jakmat inyam amu akin ni mamang ko. Uy. Tagalpasan deta, manunay mi nagpakada akin ni mama. Papanam, John. Diyan Manila, mama. Apa diyan, baram ni Manila. Diyan kang sabol trabaho. Kinabi ka, diyan pa lang, di pala dito eh. No, masapulam siya diyan, at damat lang masapulam ito eh. Napimbilas diyan Manila, mama. Pagtaro sa mga rod nga eh. At textmate ko, nakasagahan na makipagyan ng ideanda sa tulungan na kapag sumunod trabaho. Kaya na, awan na ito yung amok kaplanom. Pabigla-bigla ka. Yung baga ka nakainid, mama. Jayak, tumari lang ang sabol trabaho ko na. Kung di malagip. Awan ti mga malagip ko ng baga. Basta itong bigat. Inak dun sa Manila. Sa Jayak, ang sabol trabaho. Kaya naman kaya, ma. Doon na yung tawag-tawag sa number ko. Masuro na. So, ang sukatak. Ana? Ang sukatak na SIM card. Ibagakon ka na kayo tapno saan ka na mas daaw. Pero ka, i-dial ko number yun ha. Dito baro nga cellphone na SIM card ko. O, deta. Deta mama. Deta. Isot, baro ka number ko. Pagsukat ka ya. Sukatak to. Ano nga rin ito tawag. Ngayon talaga ang inrantak manong naming nga talaga. Saan ako nga makontak pa nila ni. Isorinted ko ni mama, tinamber ko nga baro, tapos ni kasta kita, makontak na, kat makontak ko matisun. Yung mga gano'n dito yung Manila, manunaming saan nga nagpakada kinila ni. Nakastrek ang trabaho ko manunaming naman pa fresh graduate ak, nga babay ni tulong, tigayem ko, nakastrek ak, kat napindas ka dahang gusto pwesto. Awanan ti pagkunaan pa, Jun. Agamanakin ka rito. Maglagi ng tanda ka. Basta siya. Amo matintigin na patig mo kanya. Aguri ka. Agpuno ka. Lalaki ka mo na bakla ka. Si Lahis. Oh my God. Nakadaldelikado gayam. Nakautang ka. Uwen. Tinulungan ka. Nga nakastag trabaho. Sa ijay, ayan ko, isungot ayan mo. Pagkasaraan tanga duwa. Ang pagdanagan sa amin tagbayan. Basta? I'm sorry rito. Diyak to pulos, kaya't di makirelasyon iti kaskeng ka. Agawan ng langin, titulong mo. Kumita sa bali ang pagyanak, delikado. Nakaluklo ko manong namin nga rito. Maglagid na imbadlaw na. Tapos na amok tilis-lis siya. Nangalak manong namin iti pagyanak karoon ng bedsheet, one bed space. Okay lang manong. Tawag matatawag no ka manong namin rito. May kamumat sumarong ka dito eh. Kas ka man nakalipatan nga ang sunggo. Doon to sa bali agundawin dito. Ag-date naman. Kaya, ito no, agswaldo hak. I-dinner kan to. Kalpasan na, intento check-in. Ang kakadiba iliw. Lumailiwak man, alos to lang dita. Ngayon saan nga kaskeng ka? Babae ti kayat ko. Adan inem nga bulan ko manong nemi.
Tumawag malta ni mama, kat naibaga nang agpawitak, tada ka numasapol ni ading ko, iti pa nagbasa na. Agpawitak man, talagang mayat iswaldok man. Aging ka, na tinawagan nak ni mama. Hello, mama? Ano imay dito balay? Sino? Babae? Sino ma? Babae nga dakkelin ti tiyan na. No jak mariro. Kabulanan nan. Ha? Masikog? Lani tinagan na. Kabulanan nan sa kagperson. No may sapay abulan. Kabulanan nan sa kagperson. Apay nga. Linikli ka persona. Mama, isut intarayam ang gani. Nga rete nagkapo na no apeng nga nagbaliw ka ti SIM card. Tapno saan na ka makontak? Apay kasta ka anak. Apay nga nagbaling kang irresponsable. Apay nga tarayam, likodam ti pagribengam. Wano saan mo patyen nga sikat ama, ti sigug na? Siyak mama. Awan ti kasusyok. Kaya pa garod. Di ka sinaludsod no sinot inana? Han. Di ka sinaludsod no sinot kabalay ni inana? Hindi kahit busawan. Hindi pa lang ampok no sa dinot ayan ni papa, mama. Di ka mawatan. Ti ina nila ni ket iso tinangagaw kini papa. Anja. Ket mo sawan, medyo babae nga nang isukatan ni papangyo kada tayo. Ket disgrasyada. Tsaka mo no disgrasyada mo no balo. Balon sa. Nga dante may isang anak nga iso nilani. Yung sanda ka nun nga nadante anak. Sunag ko na. Nilani. Amo ka din nilani. Nga jaya kakabkabalay. Ti inana kat amam. Sana nga mo. Kasano ko mga sana mo kat Jun. Jun tinagang ko. Ngayon dinamat amo no anjat susto nga nagang ko. Ricardo met step father na. Cardo. No kasta. Iso ka dito di ko na hindi ka pa nagibalas? Napang ka nagibalas? Hindi aldaw ang isasangpat mo na nagpatpat ng kangawan? Tinagikuam kin sinikugam na jagalani kahit mo lang mabalas? Kahit mo lang nagibalas? Kahit mo lang masaktan na jay inana nga nangagaw kini papang mo? Nangagaw kini papang mo kada tayo? Anak, saan na siya tinaramin mo? Anyong arti kay Diyosawan? At na pagrubengam, at sung batam, gusto nga rubeng sung batam. Agawid kan, kahit umay mo ikasar nila ni. Yung saan kong intaltalek, manon namin tuloy ko lang ito trabaho. Aging nga, nag-ring di cellphone ko, saan nga nakapunbok manon namin dito tawag. Aw, matin ubrak, sinong bata. Hello? Hello, June. Sino na doy? Ni papang mo. Papang ko? Nagungar ka, alalya na ka di papang ko. Nabayagan nga tayo ti amak. Hindi pa lang. Manulat taon ko, hindi panawan na kami. Uno, hindi matay iso na. Alangan mo't nga, nagbiag ka, kaya tumatawag ka ito. Anak, kada-kada-karbingan yung mga awak kanya, anak. Saan ka din nga binabayan na kami? Saan na ka mapulos din alyaw? Pagkatapos, anak ko na
Di ka nagbain. Gabo ka dito sa mga pututan, dahil nga babae, nga nang yusukotam ka na kami. Gabo ka dito sa mga kan nilanit kabsat na. Anak ko lang ka na kamintan. No daman panggip mo ang subli. Sanda ka nga maawat. Awan panggip ko ang subli. Ngimi mawag ang takayat ko ang takdaram, tinaramid mo kinilani. Api kas dyan tinaramid mo. Ano't purpose mo? Nagibalas ka? Agawid kan. Kinagkalay sa kayong kinilani. Bunusan. Into no maipas ngayon tenak yo. Isunto di pa nagkalay sa'yo. Orurahin na ka. Anak, awan basol ni nani, noan nyaman tinaramida ka basol yo. Uno basol ko. Awan basol ni Lani, no nakabasol man ti inana, kada kayo. Kang runan ti amin. Awan basol, jaya, sikog na. Orurahin na ka. Ipakaboy mo talaga ito at pasangayat ni Lani. Bye. Manong nemi naksan na ayak tinaunag slamarik naktikapsot ko isut gapo na nga nagtukawak. Ano nga na talaga tirantak. Nagibalas. Kahit kung agsagabang agsangit man ti inalina, Lani numamuan ng aganak abalasang ti anak na. Saan kami nasinsinan tinaramid na yung Lani? Ngayon ni kadilani ti kang runan nga mabasol. No apay na pasama ka pinanawan na kami ni Papa. Saan ka din ni Papa ti aking basol ti amin. Ngayon basol ni Lani. Anyat basol ti anak mi. Saan nga rumbing tinaramid ko? So ka. Maudin na ito nga bulan. Agikatakton. Kanagsubliakton sa Ilocos. Kinunak na itay tinakam ko manunemi. Kanidi na tumawag manin ni Papakadyak. Di ka kadi payagawit. Tapay nagpasagay kanin. Marigatan. Makikasanggasat di Lani. Kahit may salayang turumbeng ang biyag katakwada. Papa, anyat kayo susun. Napigad, di pa nagpasgay na. No, anak ka ba ilan tinormal, apay di pa ilang pasasaryan. Butsakan yun, bang, pabutsakan yun. Kunsan kamit lang. Asino ti pilyam katakwada? Diyan na, uno anak. Sikat ti rumbeng ang desisyon, sikat ti ama. Sikat aking putot. Saan nga siya? Siya ti magdesisyon ng negative doktor. Ngayon masapol ka sikat nagdesisyon. Sino ti rumbeng nga may pasngay? Sino ti rumbeng nga pao di durubong? Diyan na, unjo anak. Isod na nga dua, Papa. Isod na nga dua. Ngayon may salayang tinaskan nga bagam. Isod na nga dua, Papa. Isod na nga dua. Tadi mo malakayat nga mapukot iba sa katakwada. Abi ka pinanawa amida. Abi ka pinabaya amida. Pa, agawid akon. Kahit ko makita nila ani. Kahit ko nga daktisiban na kamay at nga grigrigat. Kahit ko may espalda nga gina. Bigla manong nemi di pa nag-resign ko sa trabaho. Di na kumakayat nga palubusan manong nemi nga may bagak tipuon kan kapuna. So naramidan da, no di nang aprobar, iti panagikat ko. Iti hospital tinagtarusak manong nemi. Iti delivery room. Nadanon ko manong nemi, iti labas ti delivery room ni Papa.
kenti ina ni Lani. Idi malasin na, sinabat na ni Papa. June, Papa, kumusta ni Lani? Ang ka sigurado. Masapol nga may espalda nga duwang mo pa. Sabi ko, ma. Umaka. Trichy. Cardo. Iso ni Jun. Ti Junior ka. Ricardo Junior. Ti ama ti apo ko ta. Agaman kami ti dimteng ka. Jun, anak. Agaman kami. Katurayan tayo na anyat mapasamak. No jay ina, wano jay anak. Hindi makangig kami ti ibit, ti maladagang kay pasngay manon na mi nga inruardan ni ti delivery room. Si mabatak na ito. Nurse? Siya ti ama tubing. Ay, naskan nga pa ni ti nurse room. Okay ka di matlang? Hanggang naskan nga may isiyo? Haan, okay. Nasa lunat. Tigarot ina. Ay, diyan ka mo, mister, no? Kasasada. Depende no at iba ka ti doktor. Nakalasat ti anak manong naming kam diyak amo no nakalasat ti ina. Hindi rumwar manong naming ti doktor. Doktor, siyak ti amati ubing na ipasngay. Kumusta ti ina? Sikat ti ama ti maladag. Uwan, doktor, gabok di Manila. Siya ka tinagdesisyon. Imaga, kani papa nga, awan tinaskan nga, mapukaw ida, masapol nga suda nga doa. Inakin anak, masapol nga biyag. Kastat kinayat mo. Rubay mo, nay, diya kahit nga mapukaw ko tibay sa kanakwada. Nungastakan, dapat ganakin daw mo. Ha? Si bibiyag, ti anak, pati di ina, kat si bibiyag. Oh, Diyos ko. Agyaman kami, Diyos ko. Agyaman kami, doktor. Manong name itinay nga nangig ko na bang aran nga dagos tirik na. Kat kasta ulit-ulitin na panagyaman. Han, manong name lalaki timpas ngay ni Lani. Kat siyak, manong name iti imbaga nang sakti nang imbaga no nagan na no sino na kita nagan ken kuana Ricardo III kinuna wahin siak ti Ricardo II Ricardo III manong name Jay putot ko ken kastaon iti ragsak manong name ni Lani di mabaling ko nakasarita. Agyaman June. Agyaman pakawanan na. Nakasyaman tiranta. Jakla mo. Papang mugayam di kinabalay ni mamang ko. Ni mamang mo't nangagaw iti amami. Ngayon randam at timang balas kanya. Haan? Gabuto talaga ng ipatpatig ka. No, sana kung nagpagka, di ba nagpasangay ko, saan ka nga nagaw-awi? Alis tuwang tagpapigsa. Ha? Tayo doon na mabalinin, 3 months, agkasartan, mapabunyagan tumatin ni Cardo. Sino Cardo? Provinciano? Cardo III. Ay, wala yan. Rick, amo ka na ni papang mo, Ricardo nga ron. Iso nga Ricardo III. Sakti Ricardo II. Iti agdama manunay mi talon ti bunga tayo na at mi kinilani. Kat ni mama, tiya, ina, niya, Lani manunay mi agraman ka ni mama. Iso dat, sinsinublat nga mga iwan ka nagiti apo ko da.
Naggayem manunay mi agabalayan. Dagiti dua ti inak ken tinangagaw ken ni papa. Ngem nasiyat manunay mi iti panagabalayan na. Dagiti kakabsat ko manunay mi na paggraduar ko ida ket ni June nga adjek. Ni June nga adjek. Saka ni June. Niya Lili manunay mi ket iso iti nakapagturpusen idinto ta ni bunso ket madama pelang nga paspas. Ito nga ti pagkasaritak manunay mi kanagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa. Ket thank you kadagiti amin nga nagdengeg ken nagbuya. Sabi ko mata na kay bati akbad iti adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimig ken nagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuwing nga tagkamon nga pagayam mo, June. Thank you ken ka June.